Waiting na lang kami ng boarding. Pero habang naghihintay, kakain muna. Vlog din daw siya eh. Yan, na-excite masyado sa pagbablog. Ayun, nasita nung airport officer kanina. Ikaw, kakain ka? Ha? Yun. Itong Pinoy na to, oh. Stand on the right nga eh. Pambihira. Hi, sir. Napili nilang kainan bago pumasok sa airplane, bago mag-board. Dumating ang order niya. 150 na arroz caldo. Arroz caldo, 150. 20 nga lang yan. Anong ikina 150 niya? Iba talaga pag airport price. Tapos, ano pa ba pending nyo? Bata na lang. Kikita na lang tayo next week na. Next week na tayo magkikita. So ano yan? Tapsilog. Rating ng arroz caldo? 2 20. Exactly 10:45 PM. Ano? On board na kami. No delays, okay naman. Sana lang maka-take off ng pag-on time. Thank you, AirAsia. Thank you. Nakakuha kayo ng flyers. Shan Liang Jin Mang Pili Dao Shu Shirley countdown ni wo da chanin. Chung Oy. Hindi. Ano sa tingin mo sa sakyan ng sundo natin ngayon? Tricycle. Tricycle. Ikaw brother. Anong tingin mo? Tingin ko, walang sasakyan. Kukupit tayo sabay-sabay. Ikaw Nika, anong tingin mo sa sakyan nun? Tok. Tok. Ano yun? Alam mo yung tok. Magandang umaga, magandang madaling araw, Philip. Oops! Magandang umaga, Taipei. Dito na kami sa Taiwan. Siyempre, review ng CR. Just an ordinary CR, no? Bago sumabak sa kung ano mang bakbakan na naghihintay dito sa Taiwan, syempre, palit-palit muna. Na kami magpapalit. Meron na kaming pera. Exit 23. Exit 23. Nihintay na kami ng aming sundo. Paano kung ang sundo natin yung Starix na puti? Knock on wood. Walang ganon. Ayun na, on the way na kami sa sundo namin. Up to 23rd meeting point, exit 23. Andito daw driver namin. Exit 23. Nako, kinakabahan na ako. Okay, so wala pa tayong nakikitang senyales. Wala tayong driver, magtatakli tayo. Wala pa akong nakikitang senyales ng kahit anong Volkswagen here. Sabi sa inyo, kukumit na tayo sabay-sabay. Ang masasabi ko lang ay... Scam or na? I don't think so. Hindi tayo na scam. Totoo nga ang balita. Yan, ito na ang aming sundo. Papunta dun sa Airbnb. Hi. Good evening. Morning. Jerry, sarap ka.
Yan. Sige. And very good. Oh, pre, ang ganda. Good kami. Okay. Dun kayo. Okay. Andito na kami sa paligid ng Airbnb namin. Mukhang okay dito. Ito na masangiti ko eh. Napaka-convenient. Ang daming something sa paligid. Any thoughts on our accommodation? Okay naman, maganda naman. Yung towel niya hindi niya kinuha. Dito na kami ngayon sa aming accommodation. If I would rate it 1 to 10. 1 to 10, I think it's 20. Ganda. Ilapag na namin yung mga gamit namin, no? Siyempre, gaya ng sinabi ko kanina, nakakatuwa yung paligid. Ito na. So, ito yung exactly paglabas namin. At kung ano pang meron sa paligid na to, tara. Ay, may Family Mart din. As you can see, sa bandang kaliwa, KFC. So, kalalabas lang namin ng aming Airbnb. Unahin namin ang Taipei 101. Malalaman natin mamaya kung anong mga konting facts tungkol sa sikat na attraction niya na yan dito sa Taipei. Temperature hindi ganong kalamig, pero hindi naman mainit. Wala na nililig na lang ang kampanya dito ah. H&M. Ano pre, kamusta? Eto, maganda naman pala dito. Tibay mo naka-shorts ka? Siyempre, Hindi ka ba nilalamig? hindi ko na maramdaman yung katawan ko. Ang sabi ko kanina, hindi ganun kalamig. Umangin kasi. Pumalo sa buto eh. Medyo malamig nga, lalo pag umahangin. Yan. Dito tayo sa may kalagitnaan ng Tomod store. Tumod? Tomod's drugstore. Anong masasabi mo sa tumod Napaka-creative na yan? napaka-creative ng ano nila dahil totoo nga sa Pinas, ang Tomod ay isang Finally. So we got this easy card for 100 new Taiwan dollar. Ano pre? Ortigas Station. Ortigas Station. Yan, pagkababa namin ng Taipei Main Station, punta kami sa Red Line, papuntang Taipei 101 World Trade Center Station. Ay, not to R5. 4 minutes, 35 seconds. Yes, nakaupo tayo, pre. Isang sa Philip, makaupo sa isang kuwan ng Taiwan. So, ang next station is Taipei 101 World Trade Center Station na. Ito na, kapit na. Ito na. This is it. This is it. Tanda na ba kayo makita? Ang tallest building in the world from 2004 until 2010. Nabit lang siya nung makomplete ang Burj Khalifa. Ito na. Grabe, ang taas. Wow.
Fifth floor nakalagay doon. Yun, no? Saan lang to? Makati? Di ba? Makati sa Katagig. Oo. Yung Cavite, nandun ah. Saan? Diyan ba? Dito na kami sa loob. At nakabili na rin kami ng ticket. Pre-ordered sa Klook pero nagpa-change tayo ng time, di ba? So originally ang time namin is for 10 o'clock. Eh kaso medyo inalat ng onte. Eh di anong nangyari? Tapos namin. 11 o'clock schedule. Nakarating na kami sa Tuktok and bago kami nakarating, napaka-amazing no elevator. From 5th floor to 89th floor. In 37 seconds. More or less 37 seconds. Wow! Record holder talaga yung yung elevator from 2004 to 2015. World's fastest passenger elevator. Wow! Yan, dito sa Taipei 101. Saka bang advocate of nature, Eco-friendly. eco-friendly, but recyclable ka ba? Dito nga sa mismong observatory, meron mga kung ano-ano. May bilihan ng pagkain, may bilihan ng souvenirs. Sa ngayon, pasok kami dito sa souvenir shop. Yan. May mga cup, mayroong damit, jackets. Meron din mga bags, mga bonnet, mga accessories, 3D puzzle. Let us see. Uy, yung forma. Kaso, mahal eh. Forma nito. Di ba maliit lang yun sa'yo? Meron ding Taipei 101 ball pens. Madami akong gusto bilhin kaso walang. Oh. Mahal. Ito ang yung spring ng Taipei 101. Explanation pa. Bumili ka, magkano yan? 180. 180. Anong tawag dyan, pre? Chocolate float. Chocolate float from Taipei 101. Yep. Looks good, ah. Maganda naman yung presentation niya. Yan, let's see. Sarap. Masarap siya. 9. So, ano yung binili mo? Blueberry cheesecake. Magkano? 135. 135 NTD. How was it? 1 to 10? Initial... Oh, ang taas ah. Ano yung binili nyo? Coffee float. Coffee float. Ito naman ay 8. Kasi mapa. Ikaw, how about you? 8 din. Bakit? Pero okay yung ice cream. Okay yung ice cream niya. Bakit 8 lang? Sobrang pait nung coffee niya. Ano masabi mo? Ayun, ang tagal-tagal pa rin. Jericho. Buti binuksan bigla yung 91st floor. Kanina kasi sarado. Nasa labas. Amigang simoy ng hangin. Hindi mo abot, maliit ka. Other sa 91st floor, just 10 floors ahead. And yung yun na yung rooftop. Okay ah. Wow. Oh man. Very good ah. Long live Taipei 101. Yes. Long live. Long live labing pala yun.
May museum pa rin. Ano to? Ancient, ano to? Ah, coral. Magkano, Jericho? Oh. One, ang mura lang. Million? Sige nga. Snauntog ka, no? May gago, may gago. That ends our Taipei 101 venture. Hope to see you again, man. Ah, ito na pala. Andito na kami. Sun Yat-sen Memorial Hall.